Magandang araw, kamami! So, ayan, meron nga tayo ditong mga buto-buto ng manok. Pinagtatanggalan ko ng mga hita, saka yung mga breast at wings. So, sayang naman din yung mga buto-buto. So, gawa natin ng paraan. Ayan, dito sa ating kawali, ilagay natin yung ating buto-buto ng manok. Sayang naman din kasi yung buto-buto ng manok. So, maglagay lang tayo dito ng tanglad sibuyas. Titimplahan natin ito ng asin. Naglagay ako ng chicken cube, luya, at tubig. So, ayan. Sayang yung ating buto-buto. So, gawa natin ng paraan. So, pakuluan muna natin siya. Ayan. Pagkakulo niya, haluin lang natin. Tanggalan lang natin ito ng mga kanyang libag-libag. Ayan. Medyo meron siyang konti. Maglagay tayo dito ng gabi. At saka maglagay rin ako dito ng labong. Yung labong ko ay nilaga ko na siya kanina. Dahil pag hindi ito nilaga is mapait din ito. So ayan, napakasarap yung ating ulam. Hindi nasasayang yung ating buto-buto ng manok. Ayan. Lutuin lang natin siya hanggang lumambot yung ating gabi. Ayan, tingnan natin kung malambot na nga ba yung ating gabi. Ang bango. Ang bango ng tanglad. So, ayan, malambot na yung ating gabi. Ayan, maglagay lang tayo dito ng mainit na tubig para mas masarap kapag medyo may sabaw-sabaw dahil mahilig tayo sa sabaw. Yan, ilalagay ko na rin dito yung sibuyas ng dahon. At hiniwa ko na yung green chili para medyo may maanghang-anghang at naglagay na rin ako ng pichay. So kung ikaw ay bago ka pa lang dito sa aking YouTube channel, huwag mong kalimutang pindutin yung ating bell button para palagi kayong updated sa ating mga simpleng ulam. So ayan, at naluto na rin yung ating pichay. At napakasarap nitong sabaw na ito. Ito ang masarap na ulam dahil buto-buto ng manok. Ayan, at ready to serve na yung ating nilagang buto-buto ng manok. Yan yung napakasarap na ulam natin ngayon dahil kahit sabaw pa lang ay nakakatakam na. So ayan, isi-serve na natin yung ating nilagang buto-buto ng manok. Maraming salamat sa panunood. Kain po tayo.